Excited na raw ang 17 gulang na climate change advocate na si Chito Arceo Jr. para sa nalalapit na United Nations Climate Change Conference 2021. Isa kasi siya sa mga delegado ng Pilipinas na tutungo sa Glasgow, United Kingdom para sa naturang UN Climate Summit o COP26. Si Arceo ang presidente ng Abacan River and Angeles Watershed o Araw Youth, isang environmental organization na ang pangunahing advokasya ay conservation at rehabilitation ng Angeles Watershed. Yes, I'm quite excited na rin po. Hindi po dahil parang makakaalis po ako ng bansa, makakapunta ako ng UN. Pero excited na rin po ako sa platform and at the same time, mga taong pwedeng makita at pwedeng makatulong sa mga advokasya na ginagawa natin. Talagang nakagagalak po, isang malaking honor and responsibility. Hindi lamang po para sa Pilipinas, pero para na rin po sa aking komunidad, lalo na po sa Angeles City. Bukod sa Araw Youth, miyembro rin si Arceo ng Fridays for Future Philippines o ang Youth Advocates for Climate Action Philippines. Ang Fridays for Future ay isang pagkilos na sinimula noong 2018 ng nooy 15-year-old na Swedish activist na si Greta Thunberg. Para makapunta sa pinakamalaking climate change conference, kailangan daw mabigyan ng badge at ibinibigay daw ito sa mga piling organisasyon. Kaya naman gano'n na lamang daw kasaya si Arceo na mabigyan ng ganitong pagkakataon. Bukod sa kanya, may 2 pa sa kanilang miyembro ang tutungo sa UK para sa Climate Summit. Ang biggest preparation ko actually is more on the education side. Kasi hindi po pwedeng pupunta lang tayo doon nang hindi alam kung ano ba ang pinaglalaban. Recently po, nagkakaroon kami ng mga webinars na kung saan kasama po namin yung other members of the youth from different parts of the world din na may iba-ibang pinaglalaban. And it's an opportunity po para marinig namin kung ano ba ang pinunta namin doon at ano ba ang ipaglalaban namin pagpunta roon. So yun talaga, education po yung pinofocus namin ngayon. Malaki raw ang papel ng mga kabataan sa laban sa climate change. Kaya naman isa sa panawagan ng kanilang grupo ang pakikilahok ng mga kapwa nila kabataan sa mga ganitong advokasya. Kinabukasan daw nila ang nakataya. Kaya naman ngayon pa lang, dapat magtulong-tulong ang lahat at gumawa ng aksyon upang maiwasan ang masamang epekto ng climate change. Gusto ko pong i-emphasize na meron po talagang magagawa ang tayong mga youth members. Especially po when it comes to the world that we live in right now. Napakalaki na po ng influence ng social media. And kaming mga members of the youth, parang mas gamay po namin ang social media at ang mga technology. And yun po talaga ang isa sa pinakamalaking platforms na kung saan pwede nating ipalaganap ang climate action and syempre education na rin tungkol sa climate change. Ang COP26 ay gaganapin sa Glasgow, Scotland sa October 31 at tatagal hanggang November 12. Jennifer Salenga, CLTV News.